Welcome to Bastos Gang TV! Katawa na ay kabalaka! Na inyong malaman, dito sa aming gang walang tapon. Gwapo at gwapa lang ang meron. Saan kayo pupunta? Tatambay lang, bakit? Aba, bawal tumambay dito eh! Manggugulo lang kayo! Hindi ho kami manggugulo. Tamang tambay lang talaga. Kahit anong sabihin mo, umalis na kayo! Sige na! Yoko nga, dito lang kami. Ba't ba ang kulit nyo? Kung gusto nyong tumambay, wag dito! Dun sa kabilang barangay! Ay di pwede, nakaban kami doon. Bakit? Muntik na kasing mamatay yung tigabantay doon. Bakit? Ano bang ginawa nyo? Binugbog kasi namin. Ha? Sige, pasok din. Ano gusto nyo, juice? Sige, ano gusto nyo, juice? Ano, pan? Juice. Sige lang. Iyan na. Hoy! Anak ng... Ginagawa nyo na naman tong tambayan, ha? Alis na, alis! Bawal nga dito, eh! Wait lang, Manong ah. Naantay lang namin boss namin. Ay, nako. Mamaya yan, may makakita na naman ng kaaway. Disturbo sa daan. Ay, hindi. Inaantay lang namin yung leader namin. O, ayan na pala, oh. Uy, boss. Boss. Sorry, I'm late. Ano ba yan? Lola? Yes, ako. Stay put ka lang dyan. May aabangan lang kami sa kanto. Mga bata, let's go! Yan! Hoy, sandali, sandali! Anong tinitingin-tingin nyo dyan? Ha? May hinahanap lang. Naka, sinasabi ko na nga ba eh. May inaabangan na naman kayo, no? Alam nyo, alam ko na yung mga ganyanan eh. Kaya umuwi na kayo. Uwi! Hindi pwede! Anak ng... Hoy, kanina pa umuwi yung mga kaaway nyo. Kaya umuwi na rin kayo. Walang uuwi! Hanggat hindi nakikita ang paris ng tsinelas ko, walang uuwi! Hoy! Hoy, bakit? Ate? Bena! Hindi ko alam. Gangster ka na pala ngayon? Ay, oo! Ang astig ng ate, di ba? Ate. Alam mo bang delikado pag yung mga yan may natripan? Yari ka! Huwag kang mag-alala. Eh, hindi naman ako sasali sa mga trip ng mga yan, no? Paano hindi? Eh, kasi sasakit ang appendix ko. Lugi ako pag takbuhan na. Ops! Saan kayo pupunta? Ha? May check lang. I-check? Wow! Tanod ka ba? Hindi. Sandali lang naman eh. Nako! Manggugulo lang kayo dito. Sige na, alis na! Hindi kami manggugulo. Sandali lang talaga. Pakunwari ka pa. Sige na, bilis! Bawal kayo dito! Bakit ba napaka-judgmental mo sa amin ah? Judgmental? Oo! Napaka-judgmental mo. Kala mo kung sino. O sige, spell judgmental. Sabi ko naman sa inyo, uwi na tayo eh. Tara na! Pag nakakita ka ng tao may panyo sa ulo sa ibang bansa, wow! Gangster! Cool! Sa Pinas, uy! Albularyo Kano! Yan ang Pinoy! Ano? Nagigigil ako sa'yo! Hoy! Ang ingay-ingay niyo ah! Nakaka-istorbo na kayo ah! Ito kasi, nangunguna, nakakagigil! Ano ka nangunguna? Kayo! Nakakagigil na kayo, sasapakin ko talaga to! Tama na! Magtitigil na kayo! Bakit ba? Eh, sinong hindi magigigil? Ilang pangit niyo! Naku!
nyo dito? Papahangin lang. Maraming dumadaan dito. Kaya bawal tumambay. Sige na, umuwi na kayo. Sandali lang naman kami, Manong. Basta, ayoko na makita mga pagmumukha nyo dito ah. Grabe naman kayo! Wagas ko makapagpalis! Bakit pa ayaw na ayaw niya sa gangster, ha? Eh magpapahangin lang naman kami dito! Eh yan kasing si Bulma eh. Ayaw magpaawat. Inutusan ko yan kanina na maghugas ng pinggan sa bahay. Pero yan, tumakas na naman. Bulma anak, ba't parang tamad-tamad mo ha? Mama yata. Kahit na, dito ka nang... Hoy! Ano yan ha? Ano yan? Ano ba? Nagkakasihan lang naman kami ah. Oo nga! Di naman kami nanggugulo, ah! Por qué ba tumambay ha? Gulo na agad ang hinahanap? Eh, inaano ko ba kayo? Ha? Papaalisin mo na naman kami! Hindi no? Sa katunayan nga, eh gusto kong sumali sa gang nyo. Mukhang masaya kasi. Ano, pwede ba? Hoy! Sinasabi ko na nga ba eh. Bakit? Ang kapal na mukha mo, ah! Bumalik ka pa talaga dito? Siyempre, andito yung mga kagang-mates ko eh. Di ba ikaw yung kasali sa rumble kanina? Oo, nanapak lang naman ako ah. Kaya nga, sa dinami-dami, si Kapitan pa talaga yung sinapak mo! Ayun oh! Anak ng... Bumalik na lang ako, hindi pa rin kayo umaalis. Walang aalis! Abang aangas nito ah. Bakit ikaw ba may-ari dito ha? Umuwi na kayo. Walang uuwi! Matapang ka talaga no? Gusto mo ba tumawag ako ng pulis? Uli ka! Tumawag ka, bilis! Ba't nyo ba ako minamadali? Kasi inaabangan kami doon sa kanto ng mga kalaban namin. Sige, para mahuli din sila. Kasi kanina pa kaming uwing-uwi. Kaya nga. Sige na. Nang inyong malaman, dito sa aming gang walang tapon. Gwapo at gwapa lang ang meron.